Lami asa kong tugro ni lami mo kay mga libre og kanang mga estudyante nga way kaon-kaon. Nang mga gutom kay ba? Naon koy duha ka buklakit Andrea. Uy, man mo kaon-kaon ni mo kay mo? Wala lagi ya lagi. Ganahan mo magpalibre? Sure. Sige! Gusto ko yan! Asa man mo? Mag-uyab mo? Hindi po. Holding hands daw eh. Body ko yan eh. Body mo. Body. Best friend mo? Pag tumitigas, pag lumalamig, sa'yo yung pinapainit ko. Ginagawan ko ng cup noodles, painit yan eh. Gusto po namin kumain kasi hindi pa kami kumakain since kagabi. Kaluoy pero bata. Siya yung last kumain sa akin kagabi. Unsa man yung ganahan kanon nga gipanggutoman mo? Kabalay eh, kabitay mang libre ya. Ako ikaw, mango sticky rice ya? Mango sticky rice? Asa man na makita ng mango sticky rice nga mo mango sticky rice Lisbon? Dili! Naay bagong open karon. Ano? Lami kayo. Amon. Sa Verdant. Wow! Wala! Hala, di ba mao naman yung branch sa Verdant? Wow! Na siguro diri ang mango sticky rice. Na siguro diri mga ayo ta. Tala! Ayo. Ayo! Uy, natindiro. Ya, namoy mango sticky rice ya? Katong pinakalamig diri sa buog. Naa kayo. Okay! Pwede mo palit? Pwede kayo. Palit ni! Hala bro, ano mango sticky rice mo bro? Daraan yung mango sticky rice oh. Wow, super delicious! Pinakalamig ang mango sticky rice sa buong! Wow! First time in buong! May mango sticky rice! Wow! First bite, para sa akin. Grabe man, ang sarap. Makikita mo talaga na may mango, sticky at saka rice. Big bite, para sa iyo. Para sa iyo. Sarap! Ang sarap, man! Ikaw sunod, man! Lamira. Napakasarap! Malinamnam! Lamig yung kayo. Like, for real, bro. Ano na mo dali? Verdant, second branch, Ares sa Bliss. Promise.